Oh, what's up mga pre? Sound check natin yung box ng customer. Bale mid high lang kasi walang laman yung sub. D5 EW520 yung speaker sa mid nya. Sa tweeter is HT46. Twitter muna yung unahin natin. Dagdagan natin ng konting volume. Yung mid naman bago remix by DJ Jordan of Bisaya po TV. Bago remix by DJ Jordan of Bisaya po TV. Twitter at saka mid. Shout out at thank you kay Sir Ranel of Las Piñas. Siya yung nagpagawa ng box. Maraming salamat po sa tiwala, sir. Always shout out at thank you sa lahat ng viewers at subscribers. Maraming salamat po sa suporta, mga ma'am and sir. WAR. Wowie Remix.